guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Jean, and I'm cleaning, cooking, organizing, but mostly home living videos. Sometimes I post vlogs too. And for today's video guys, mag-unboxing ulit tayo ng ring light. So, nakabili na ako ng ring light guys, and I'm so excited na gamitin siya tuwing nag-vlog ako. Nag-order ako nung sale nila nung 10-10. Sa Shopee ko siya nakuha. At yung original na price niya guys is 9,000. And nakuha ko siya na I think 4,300 plus. And may mga discount pa. Binayaran ko na lang is 4,140. Kasama na yung shipping fee. Unbox natin siya guys. And excited na ako. Talaga, kailangan natin itodo na tong vlogging natin. Bago ang lahat, i-disinfect muna natin siya. Kwento ko nga pala sa inyo guys, bago ko to nakuha, nagkaroon muna ako ng problema, maliit lang, sa nag-deliver nito. So, nung 13, pinadala na to, nailabas na nila to, and sana kahapon pa to nandito. At nagka-problema ako dun sa nagdala, kasi siguro miscommunication lang, and pinaghintay ako. Pinaghintay kami masyado. Buong araw, wala kami nagawa. Kahapon, kakahintay dito, and then, nung medyo gabi na, text pa naman ako na bukas na lang daw, ngayon na lang daw. And ngayon na naman, nag-text na naman ulit ako kung anong oras sila pupunta. Kasi nga, may lalakarin kami. And yung mga hindi namin nagawa kahapon, kailangan namin gawin dapat ngayon. Hindi sila nakikipag-communicate ng maayos. Yun yung hindi ko gusto kasi hindi mo alam kung i-deliver ba sa'yo o kung anong nangyari. Kala ko ngayon hindi na to makakarating sa akin eh. Ngayon lang siya dumating. Talaga, anong oras na? Hapon na, magagabi na. Wala kami nung dumating to. So, pinaghintay ko din siya. Excited pa naman ako. Pasensya na kayo kung hindi ko masyadong ma-explain na. Brand niya ay Prestigio. Medyo mabigat siya guys. Pinili ko tong brand na to. Actually, ang dami kong mga brand na pinili kung ano talaga yung magandang ring light. Kaso, yung iba, mga international pa. And alam ko magkakaproblema ako sa shipping. So, tumingin ako sa Shopee. Yung common bang binibili ng mga nagsisimula pa lang sa pag-vlog. Madaming review ito sa Shopee guys. And hindi na rin masama siya sa price niya kung nagsisimula pa lang naman kayo mag-vlog. Ang purpose nito, extra light. Usually kasi, gabi kami nag-shoot, kulang yung ilaw. Tingnan nyo to sa likod, yan yung gamit namin kapag nag-video kami. So, kulang siya, kaya bumili na din ako. Prestigio 18 inches LED Dimmable Ring Light. Ang gusto ko dito guys, kasi mayroon siyang battery. So, pwede mo siyang dalhin para siyang portable, diba? Then, ito yung other specs niya. Lamp type LED. Power 55 watts. Number of LEDs 240. Infinitely adjustable brightness. Ang weight niya guys 1.5 kilos kaya siya medyo mabigat. Case, carcass, plastic. Buksan na natin. Yan. Pag binuksan natin, so, ito yung mismong ring light. Yan. Ito yung mga LED lights. And dito yung nilalagay dalawang battery. 18 inches guys. Tingnan nyo. Ha? Ito yung stand. So, sa loob, meron pa siyang zipper. And ito yung manual. Ito, battery pack charger. May dalawang battery kasama. Adapter. Cellphone holder, hot shoe mount, diffuser panel, so may orange and then may white, so wala na. Oh, yun pala, authenticity card. So, ayan guys, may itataas pa siya. And hanggang dito. Lampas ko yung yan.
I-assemble na muna natin siya, pero yung iba hindi ko pa na ilalagay. Tingnan natin yung ilaw niya. Ito yung pinakamahina niya, guys. And then, ito yung mid. And ito yung kukunin nata ako ni Lord. Medyo masakit siya sa mata. And yan yung pinakamaano niya. Maliwanag niya. Kaya, ito yung purpose nito. So, ayan guys yung... Ay, nako. Ang ganda-ganda. So, ito kapag walang ilaw. Yung pinakamahina. Ayan. Ito yung gusto nilang makita guys. So, tignan mo yung nasa mata ko. Yung parang may ring light sa bata. And yan. Yung mid. And yung... Hindi ko talaga gusto ito. Parang wala akong nakikita. Ayan nga guys. Nakabit na natin yung white diffuser. Tingnan natin. So, ayan. Pinakamahina. Nasa inyo kung ano yung gusto nyo. I-adjust nyo na lang. Maliwanag talaga. Pinakamaliwanag. Parang ang ganda dito. Parang ang ganda nito. Ganito lang. Tapos kapag walang ilaw, tada! O, diba? Ang ganda. Hi, guys. So, kabitan din natin yung isa. Orange diffuser. Ito din yung orange diffuser. So, ayan. Para lang morena. Ito yung pinaka mahina. So, ito yung mid. And ito din yung pinaka, oh my god. Ayan. Pakibatay na yung ilaw niya. Siguro kapag malayo, okay yung pinakamana niya, liwanag na. Although, pwede nyo naman guys, ano siya, halu-haluin. May dalawang white and then may dalawang orange. Kayo yung bahala. Kung ano yung color na gusto nyo. Basta kung saan kayo masaya and maganda. Try natin yung dalawang white. Ito naman yung mix, yung diffuser. So, ito yung dalawa dito, yung orange and then yung white. Ito yung pinakamahina. Pinakamana. Malakas. Parang balance lang siya, diba? So, kung hindi naman masyado kailangan ng maliwanag na maliwanag, siguro okay na ito. Lalo na kapag nasa loob lang ng kwarto. Lagay natin yung mga ibang hindi ko pa nalalagay kanina. So, ito yung shoe mount. Lagay na natin siya. Ginagamit to kung ang ilalagay ninyo yung camera. So, nare-rotate siya ng 360 degrees. Ayan, ganyan. Ayan guys, yung itsura niya kapag naka-attach yung camera. Ayan. So, eto naman yung sa cellphone. So, actually, meron naman kami dating phone holder. So, eto. Para sa amin, maganda to. Mas madali siyang ilagay yung cellphone dito. Kasi ganyan-ganyan lang siya. Ito kasi medyo matigas. Siguro gagamitin namin yung isa, yung dati namin. So, ayan. Pero maganda siya, guys. Ilagay natin yung battery. Pero hindi pa siya charge. Ito. Yan. Yun. Sa dalawa. Hindi siya nakasaksak guys. So, ito yung ano na. And siguro yung purpose ng battery, gagamitin nyo siya kapag nasa outdoor kayo. So, ngayon naman guys, testingin natin yung battery charger niya kung gumagana. So, ganito siya. Ito yung plug niya.
gumagana siya, umiilaw siya. So, okay yung charger niya. I think na-review ko na din naman lahat. So, ayan guys. Ang saya-saya ko lang kasi napaka-ganda nung aking ring light na napili. And, wala naman ako masyadong bukod dun sa sa nag-deliver. Pero sa seller, okay ang seller, nakikipag-communicate sa akin ng maayos kahapon. Okay na siguro. So, thank you guys for watching. I hope you like and enjoy this video. Please like, comment, and share my videos. And I hope to see you on my next one. Bye! Please subscribe to my channel. Bye!